Hmm. Maganda.
Computer 4 connected. Computer 4 has previous version. Yung na. Tapos, Pero hanggang sa 4 ayun mga boy.
Gago ka doon talaga? Hindi pa nga, nag-aalay ka ng account ko. Ano mga email? Ano ang ano? Lagi mo Facebook ko, tapos ilong ang email niya. Hindi ko nga nalalapin nga yung Facebook ko. Hindi mo nalagay. Hindi, mapinalitan ni Ma. Ilaw. 8 digit. Uy, ilaw kita rin! Ilaw kita rin! Ilaw kita! Hindi ba si Kasi lang Facebook ano? Hindi ba si Rick? Oh, Robot. Ano ka na rin? Ano ba? Ano? Mga panos ko. Okay. Anyway, ang nilagay mo rin yung account. Luma naman. Ano ang pinakalas mong ano? Ano? Pinakalas mong ano? Tama. Okay. Nag-open. Ano pala? Ano mo mananayin mo? Yung Uy, pag-iwan from your account, may ano video, FB Live, Firefox, video, Yan o, yan o. wala mo ulitin mo. Malay. Ay, di siya. Lang. Lang ang pangalan. Pangalan sa akin. Ano ka? Ah, Nasa clip, mas name. hindi ko din siya. Hey, boy ka pa nito. Cellphone number. Yung pa rin. Uy, natin. Yeah. Ayun o, ay, ano. Shit. Ay, daw din na. Wala na sila, wala na. Password lock? Ah, Hindi na. Ah. Doy, ano, lalayin mo, Doy. Doy. Number niya nga, may cellphone number. Hindi mo, Doy. Gago si Ray. Naku, ikaw pa. Sinaw Gago si Ray do. Uy, traffic ka. Sino lang nag-block? Wala mo. Sino may stock ang dyan? Aroy, kaya nakas pa ba dito? Nice ka. Para tira. Wala akong perspective para tirahan ko. Para tirahan mo yung
ka daw talaga. Di, ako kung hindi ka Ano ba yung sinira ko? Ay, pagkata dinig. Basic, parang kita ka na lang. Tik parang ikaw. Samanta na ako. Kaya ako ipahin mo sa bahay. Bahay na yung pabakal ko eh. Pabakali na daw siya sa huli na. Ngayon na na-stop na ngayon. Yun, stop. Stop ko. Stop. Oh! Mga kaibigan ka. Oh! Oh, kami. So, yun na. Hello, siya yan, oh. Wala! Dito sa banyo. Dito ko yan. Dito kayo. Dito kayo sa mga. Ayun. Ako rin magliko. Kaya nasa siya namin. Kami, bye-bye. Ay, subak mo. Wala na. Yun na, bigadan si Ray. Uy! Boy, paswa. Samang gamang mahirap sa mga. Yan ang magkagiran kang upat ko. Ano pa ko eh? Bata ko, upat ko. Ano? Kamu siya nandiyan. Ayun. Iya, guys, takan. Yo! Dito. Ikaw, nandun ba kumulit? Sakay ka sa lori, oh. Kita. Ano po man? Kitaan. Kita. Ay, labas. More lang ko. Oh. Tapos, ay, nakap sa moon. Kuya na ako dyan, nakamusta kayo. Walang Ayun siya kaya nga. sakay ka mo. Lakso. Nakulo kahit ang buhay, 11,000 ka ng buhay. Sakay ka na yan. Sakay ka na. Lali ko mo ba? Lali ko mo ba? Sabi ng big ko. Labing na yung isang grade. Isang grade. Dito, umaksa ko Ano? lang. Sunod ang siswayip yung ano? Hollywood. Utang wood dahil na ay bakot ng baga mo. Sibaw na ako. Siyempre. Bigyan. Sibaw ko din eh. Sulo. Gitan ka rin. Gusta? Ano? Yun o. Yun o. Ako. Ano ganyan na mag-sira? Sarap ang ano, gitan ka din rin. Ginawa ka. Sabi na yung sira ro. Layo. Karabatas. Sako. Utang nga na yun. Ano man na ano man na bitik na adoy. Bitik na doy. Show. Kumon man sa naman on. Pero ma. Hindi ako sa kuya natin ko nga hindi ko pagkakaon. Solo yun ang biyay ko. Magkalawa pang ito.
Leo! Wait, stop mo ko. Di ba ba detective na nga yun? So, tsaka. Oh, nag-ano na. Tsaka. Umitik, ano, kung baga doon. Ano, parang nga, isang mga umitik. Sa Tokyo. Baba. Wala, nasura, nasura, oh. Trophy din, maramang trophy. Wala ko na nga. Ito, nandani ito. Why? Utang pa sa panin. Ano may kansira, barbecue mo. Takto kayo dila, ah. Ah, blue. Hindi mo pa nakakuha sa ano dyan, yung labarong. Yan o na gamit ni Andoy na pangpanuit. Oo. Hindi pa nakakuha nila yung para pa silong. Papasok pa. Yelo ka pa po. Yelo ka. Diba? Dua na, mura na ya. 4. May yelo na dua. Nang talong ko na. Sinutan ka. Tulo na da. Sinutan ka. Sinutan yan eh. Ako yung bumiti nila to. Ha? Labahan. Ori na kasi niyo ko. Makasuma ko na. Sukuling yung ano. Sikulo. Gamit ko nga. Yung tigagamit ko. Saan? Bawal yung magkakong mayo. Bawal mo na sila sa sarong sinyo ko. Sarong makulayon. Ano ko na? Kamot na yan. Bigyan na karog ka ano. Dito. Paman itong. Kulay pula ko. Pula na ako sunod ang pula tanga. Yung balik mo sa mo. Salidad. Naka. Yung gamitong kumbat. Yung itiktaran mo. May mama ko tao. Laban. Ito gamitong ko sa. Madala. Ay, Pabi. Yung galing ito. may lumig ko. Ito na sana. May nakapsama. Tapos. Daran mo. Sarap pang ano. Puti. Sige, bawas. Tapos. Gamitong ko ano. Ay, Ikaw ka na buhay?
Kaya ko sa nakuha. Sa mga ano dito, nakakadaan. Buhay. Ano pa yun? Ito wala ito pa yun. Oo nga, pag nakalagay ko na yung ano? Smart sa kuya. Hindi yung malinis. Pila pala sa ito? Ganito mo gawin natin. Tapos, ikaw ka na yun. Speeded lang ako. Saan? Ay, may na dito. Ilan mo din siya hindi ka bakit may connected ka tao. Pero pagpapakado. So, pa Tamo yun. sa akin yung mumurag na. Paano ka? Ay, po na yung mas na. Ano yung paano sa Nepal? Guys, yung parang Tadi pilih bukan. Ang tira, magaling magtanong lang ako eh. Paano nga, nickname shark. Manit talaga kung kayo manindo. Ako? Kamulan gusto dyan no. Magkano daw ako? Gusto ko yun. Kayo ma. Dito lang nga eh. Ako din ako. Isa lang kami. Bibilan lang mas na. Yun ang puta siya. Yun ang wala sa loob. Ikaw wait talaga? Ang ibabagay din baga sa ano taon na ang ito ng NPCO. Dali na mara. Tapos lang sa rin yun. Mayroon daw sa YouTube na kung paano daw mag-report. Yan na, ako nakaalam na ako sa shadow. Oh, breta, ibilan yung kanal, ibilan ang puro. Wala pala sa likod, gilid ka tarap. Wala mo. Ala ka rin! Solo ka ni Red. Good famous ka nung natapin mo sa tayo. Sakit ka rin. Ala ka rin. Wala na. Wasak. Short, short ko lang. Shit. Kasi ikaw pa pala. Wag na rin. Kami yung mabibig. Waros na. Hindi ako na makuha sa swat. Wala kong pantigilin ko. Doy, tama ka, Doy. Magkaswat na naman. What was the team? Ma'am. Iba na daw. Ay, puta ka. Daw ka, panitigilan nila mong kilo. Oy, di na maano, like, pambanwin to. Mas nakakabanwin. Ako lang din yun. Lumapot pa dito sa nang- Uy, mura ano? Rainbow ano? Ano ba ito yun? Hindi ko magurang-guraan. Hindi ako magurang-guraan. Tulog? O yan, parehas baga ng tulong. Barato. Ilan mo parehas baga ng tuwa. Oh, 1,000 no?
Tag mo doon sa ano? Sa aquarium mo. Iba, iba. Wala ko po na itandilo, wala ko itandilo. Palagi ako dyan, mawala na po. Sula ako. Master ko. Wala man nagkaot ng mga kailang. Boy, pagkakain ka. Bubukad ka na natin. Yuck! Bayan. Baya. Galikot mo. Alini, alini. Selfish. Oto ho. Ano ka na ko? Di ba ka rin? Wala mo, tapos ko tinama ka ka-play. Ay ba kadaas? Eh, naman, ano na ko? Ay ba kadaas ka sa siya? Wala pa di kong pinaka. May ba kadaas sa siya? Ano yung tanay yung ratas eh? Oo, critical niya. Critical na. Para pasok mo. Wala, di ba niya? Sabi na? Tuwi na? Oo, dito sa tanong. Ah, Ganda ka lang ko, di puta. Sure, wala ko na puta. Computer 4 is still. Magkawat niya si mama niya pakinggan si mama niya pakinggan si Ray. Puta na, hula. Hindi na sa pakinggan. Ah, Divish. Ako lang nag-araw. Di ka nagsakay sa araw. Ibatin mo sa narisaro sa ng misis. Kaya narigo sa baton mo rin sa misis. Oo, naglukso ang nga yung pwede. Hindi mo na ito. Taon, tanga nga. Una! Sige, pagkalas ko. Ano ba, ano? Critical ah. Critical. Wala lang. Nakaputalos kami dito eh. Mamatulog. Yung mga ano na yun, yung mga bulong eh. Ano eh, ipupunto ka doon yung gano'n. Yung kung ginawa yan eh. Ano yan? Pamimit mo. Wait, wait. Yan na lang. Ayaw, ayaw. Tuwa, tuwa, tulo. Ng polo. Ako na kama doon. Hindi lang ako sa laro. Kuya nga magaw ito ba kami binubulong suso. Kuya nga nagdito. Saro eh. Siyempre tawa na yaw ka. Kaya na ako Ano? Wag! Ako na din pala na yun. Kasi ako na din naman ako. Ano mo sinabi na din ako? Dali na! Kaya nga, yun. Kasi pag napupuka ka, nalagay mo din. Yan ako nung. Dito, pupuko. Ito, Bul na nga sa isang do. Do ko kapag do ang kayo. ginagot ang patik-pakita dito. Tigpak ka mo dyan na do ha. Igoy na doy. Love. Yeah. Ah, Balik ka madoy. Dahil, naman. Ano
bang yan? Tuloy-tuloy na tayo. Sa kawali. Ikaw mga bakalaw ko. Ang isinilang ako sa larong ito. Hello? Hello? Red Guzman? Mr. Active? Hello? House of Day. Ano tayo nila? Ang fishing at spot when you are Hindi sana din iba ka. Kaya, sarap makakanta naman ng Lights the way. ito. Nadoy, sakay nadoy. Sa barko ba doy? Ano ko? Yan, balik yung basta. Bakit ako yan? Kapanik. Hindi ako ng barko. Para lang magbilis ang agdan. Million! Sa kaya, hindi nga daw ano yan sa pagkaaw. Yan. Yan. Milan Cities. Baby, din sa baby. Sira eh. Sige naman yun. Diyan sa kahoy lang, kung yan sa special item po, kung no? Laga niya rin. Yan ang sa special items na parang just below. Yan ano, yan ang special items na doon. Yan ang below. Sakay na doy. Sakay na doy sa ko. Computer 4 is still. Marama ko lang yan, kakaba. Sakay sa ko. Masakay ako sa ngayon. Ano yun? Tuman na. Sakay ka? Oo, ma. Ay, balik na. Hindi rin. Yung manok. Wala na ako bigyan ito. Lawin na. Mga ano na yan, alam sa ko yung skateboard. Lawin na. Gusto ito. Ito, ano? Yung ka na dito. Yung ka na dito. Bulot na ka? Oo. Dali natin na ako. Yung ka na dito. Masirin sa digdiyo. Oo. Ano ka na dito? Yung ka na dito. Hindi, alam ko si Dio. Yung ka na dito. Bakit mo man digdiyo do? Sabay ko, Mark. Sabay kita. Dio. Hindi. Hindi ko lang gusto may kantong ngayon. Yan. Yan, ikaw na mag-vote. Ikaw na. Ikaw na. Damon, mag-init ka na. Yung Dali chat na na. dali. Para yun, malinig. Hindi ka siya nag-click na magka. Ita. Ita, pa yun ako. Kahit naman sa may bago ba, no? Yun, natin yun. Ano yun pa? Ah, Bago ba na pagkakali. Small part ng bago ko, 6K. Ikaw, hindi ka free. Tangay ko ulagan ang tubig ko. Oo, nagtatagilid na doy. Ay, kapalit ako na yun yung pagsapol sa window. Ayun mo doya. Doyil mo nga doya. Matagilid ka. Siguro makapagpumay kapag sa kanya. Oo. Tatagilid! Oo, maano na maganda na. Maganda na. Malagay yun ang message ng maganda
Kami alam mo, pag yan, Bilang ka sa kaldero. hindi na lang. Ito, ayun, katulog ito. Hindi ko tulog ito. Kami sila ito. Pinagpabilis. Sabi ko kayang gatigin ako. Nagpos ka na nga dito. Ito, ayun mo. Ito, ako tulog. Malaman, Gamit ako sa loob. Ito na, ito na visit ko. Ito ka, sa loob. Kuruway na ano, kaya ka ano. Ako yung mag-iinom ka. Computer 4 is still. Ang ba yung gamitin, ikaw ako nag-iba lang. Malamang igwa. Bubukan dito rin. Isyo, mali yung yan. Buti sa bato na ba? Malamang. Masada ka mo kasi ni Dio. Kasi ni Dio. Iyak ko itong mundo. Dio, kaya malalig din. Pasilan. Iyak ko itong mundo. Ano na? Magkita ko yan na. Wala ako din piso niyo. Sa bulog. Suko ko man ako nila. Yung kung tagulat na yan, nagtatara mag-check ka na. Tapos siya. Ano ka nung bakit? Ano ba siya? Ginamit dito ko doon yun. At, Ano oy, tayo? Nainis ka? Sinilan ka sa kawali. saan ka? Malamang. Basta na yung Pag nakisige sa ano, totoo. Pag ang visual ko dapat. Ilan ka sa kalero? $7.50. Have a nice day. pag yan. No? Abad na ba? Kabila, ipatimbak mo. Sutik ko? Patimbakon mo. Patimbakon mo. Bueno, sino mo isa ka? Ito ko. Kinakalsik. Wala na, bada na ba ito? Takbo doon.
Computer 4 is still.
Ano ba to? Kumain ka magkakaroon? Computer 4 is still. Kumain ka magkakaroon? Ikaw ka nito. Computer 2 connected. Computer 2 has previous version.
Yan si Jeffrey.
Computer 2 is still. $12.15. Have a nice day.
Computer 2 is still. Wala pa kumubi na.
No. Ilabas ko ang trauma. Kung nakita na may driver list na may kaya pa yung mga giveaway, this job, sa driver list. Ngayon ito sa YouTube. Yung gano'n baga pagka, yung kung may 14 mo mag-drive, yung gano'n baga nag-speed na kapag drive. Tapos tawag ng ID kay ito, tapos pili na ito. Ang mabaw mo nito, picture siya naman. So dahil niya paano kung ano yung school ID ka. Hindi man para sa
Lucky. Ha? Stella. Ano yung sabi? Iya. Everything. Pagaling mo rin stage na pagkas managawa gumawa na okay lang. Pinag-hotel, pinag-hotel. Pinag-hotel namin. Sakto.
yan. Sabay. Tapos, Ang iba daw pin-YouTuber mo daw, pinakait ka, ano ba, ka. Tapos, bakit baga, tutok mo sa inyo baga, maski nakakaabot na ngayon. Yan na, yung baga niya player mo, kaso ang hiling mo na, arayo na Computer 3 connected. Computer 3 has previous version. Ako, Computer 4 connected. Computer 4 has previous version. makuarugan, yung baga niya, bawang nakatutok baga camera sa player na, sa kanya mo parang pera. Ang ibang ano, nakakaabot, bawang nilang duman, kaya madurukan mo daw kasi yung duman. Kasi pag tigdibo mo ikaw, ano, dahil na nagdaan no, magaganda rin siya na connecting yun. Marami dito. Ang meeting. Mahilig sa ano. Dahil, ano ba, kasi baga, na-control mo ko ng camera. Yung, ano nga yan, yung ngayon sa bank. Tapos, ang player mo sana, yung, di ka na mayro. Ang tigiro mo na sana, yung screen. Kaya baga, tignan ko na. Nakachip ito. Sa tingin ko, pinaka-ano ko, Nasa 80 hangga. Doon mo problema yun. Hindi daw pwede ba yung naman daw sa ano. Sinilo ko daw.
Bali daw pimunta sa Ilaw, pagtuko pa niya. ay saan ba? Tapos demo mana ano demo sa atin. Ganito. Makano ano mo? Makano ang player mo? CNS mo. Naglag. Diba? So, huwag mo dito may ano, living. Kaya there's not. Sa akin din is nga, hindi ako mag-play ng ano, legacy post. May kita rin siya kuya, kay sa akin legacy pay. Kaya na-serve ko dati, tapos ano, trade dun mo dati sa ano, win pass pay. So, dapat ako last third, ay ano ko, pero tapos ako 25 pay. Ano mo sa daog? Uy! Flip it. Lalo ko rin. Yeah, yeah.
Uy, si Jordan po. Sini na rin. Isa na bang view? Oh, naman. Hanapin ko lang dito sa ano. What view? Binakasin ko dito lang. Hindi natin sa dikil, may naman yung nagtuloy. Mata na mali ko pa ang kong posto. Kasi pinabasa mo yun ito. Pinabasa mo yun. Pag pinabasa mo yun. Hindi ka ba't bagay ito makdi? Yung ganda na. Yung flavor ko sa snow. Pag-urot kong face ko nga yun. Gusto yung ginawa. Ulo. Gulo. Agad pa yung mga mag-give yung sa puro dahil ka makunta pa Computer 4 is still. hanggang 6 day. Stop. Ang iba dyan ang bacon, mga algite, Champion. so, ayun mo, matinis na ka. Balik ka na kay yung pwede lang yan. Pag-awasan na ang ating nila.
At nasa play. $3.50. Have a nice day.
Computer 4 is still. Ano ka ba tawag?
Turuan sa American grocery. Yan kita para ko. Wala. Ano yun?
Cold coffee daw. Salamat na.
kape, may tukod kape. May mga skin. Di ba, nagsara namin daw. Sa ano be? Sa 4? 11. Bubalik eh. $11.50. Have a nice day. 좋아요. Ayo, maraming things. May nagdadaan. Nalunan ka na siya, nalunan.
Matang kang batag. May batag dyan matang. Ano i-blend? Avocado, ade. Pagdapat ka dati. Twenty. $19.75. Have a nice day.
Huwag ka nang magmamakapag. Ganun. Oh, Nino, 40. iyo. Kisay. Yun na, ah. Iyo. Oh, may mabakal na yelo. Sabi ako dyan, wala. Oh, dito.